para sa ating chiffon cake, unang-una guys, isi-separate natin yung egg yolks dun sa ating egg whites. And make sure po na dry at saka oil-free yung mixing bowl na paglalagyan natin ng ating egg whites para hindi po pumalpak yung ating gagawin na merengue or meringue. At para po sa ating ingredients and tamang measurements, ilalagay ko lang po doon sa aking description box yung complete measurements and ingredients nito. Dito sa ating egg yolk guys, maglalagay lang tayo ng water o kaya fresh milk. Then maglagay na rin tayo ng baking powder, baking soda, vanilla, at saka maglalagay na rin tayo ng sugar. Then i-mix lang natin ng i-mix para ma-dissolve lahat ng ingredients. Then mag-add ng konting salt. Then i-mix lang din natin siya ng i-mix. At mag-a-add na rin tayo ng corn oil. Then, i-mix lang natin ang i-mix hanggang sa ma-mix na yung oil doon sa mixture. Then, ilalagay na natin yung ating flour. Then, i-mix lang natin siya ng i-mix. I-mix lang natin siya ng i-mix guys hanggang sa maging smooth yung ating mixture. Pag okay na siya guys, isi-set aside lang natin sa saglit. At dito naman tayo sa ating egg whites na gagawing meringue. Paikutan lang natin siya ng paikutan dyan hanggang sa mag-double up yung ating mixture. So ayan na guys, almost done na siya. Dahil nag-double up na siya ng husto. At yan yung pag tinutuwad mo siya, hindi na siya nalalaglag. I-combine na natin yung ating dalawang mixture guys. Then one way lang yung pag-mix. At i-avoid na rin natin yung pag-overmix para hindi bumagsak yung ating chiffon cake. So, nakaset na sa 160 degrees Celsius yung aking oven temperature guys. At regarding naman sa minutes, hindi ko na gaanong pinapansin yan kasi kung minsan, hindi talaga nasusunod yung mga minutes na yan dahil hindi pare-parehas yung ating oven. Merong oven na minsan 20 minutes lang naluluto na at minsan naman yung iba maabot ng 60 minutes. Kaya, ang tinitingnan ko na lang yung kulay. Pag nag-golden brown na siya, ayun, saka ko pa siya hinahango. At para sure tayo na luto na talaga yung ating cake, pwede naman natin siyang tutusukin gamit yung toothpick or kaya yung knife to check kung luto na ba talaga yung ating cake. Para sa frosting guys, we use HOPLA blended whipping cream. Pabubulayan lang din natin siya katulad nung ginawa natin dun sa egg white. At maglalagay na rin tayo ng konting sugar. Depende na rin sa tamis na gusto.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on